Hindi ka na. Nagulog si Balay. Yung nakuha ko ngayon, talagang na kasi yung patulat mo. Kasarap yung sakit na dito talaga makakaroon. Umaktang or magbagson. Nakatang lang. So, ibagpalat na raw. Nabito ibagpalat sa akin. Yung pamayan mo, pantay day likod na ito, medyo ulo na ito. At naman yung magiging, hindi ka na lang. Kung kasi dahil mabalin yung sunay, kasi na yung masakit. Dore kasi yun. Tamaw na ito yung sakit ng ito. Kasi matilis sa pipi. Kasi na ide, the gusto ka nito. Gusto na na. Gusto na sa kabanan. Aji